ilalagay ko muna tong water and then maglalagay tayo ng salt and ginger. Lagay na natin yung ginger habang inantay natin siyang umulo. And then lagay tayo ng salt. I-boil natin to until madali na siyang i-flaky yung meat niya. Kasi i-flakes natin siya. So, ayan, i-boil natin to hanggang sa madali na siyang himayin or i-flake. Ayan. Balikan natin later. Lagay muna tayo ng onion. Then garlic. Ginger. Then yung kakang gata o yung coconut milk. Then hayaan muna natin siyang mag-boil. Saka natin ilalagay yung stingray. Lagay na tayo ng pepper. Salt. Shrimp and chili. Fish sauce. Later, maglalagay tayo ng vinegar para hindi siya madaling mapanis. Since, gata ko. Kakang gata lang yung gagamitin natin para clean. Ayan, so lagay na natin yung stingray. So, low heat na tayo, low heat. So, simmer lang muna natin siya ng 15 minutes. Then, yung sinabi ko na 1 cup ng kakang gata is idadagdag na natin dito. So, yan, idadagdag na natin yung another 1 cup. Then, hayaan natin ulit mag-simmer ng 5 minutes. Dahil sinimmer ko na siya ng 15 minutes kanina. Simmer natin siya ng 5 to 10 minutes bago natin ilagay yung malunggay. Kaya, lagay na natin yung paringa or yung malunggay. Then, lalagyan natin ng konting chili vinegar para hindi siya madaling matamis.
1 to 2 minutes, okay na to. Tikman na lang kung sakto na sa inyo yung alat o yung anghang. Dagdag na lang kayo if kulang. Ako mag-add ako ng alitin lang. Kasi naglagay tayo ng suka. Okay na to. Lighting na natin.